Ayan, may Google account ka na. Eto siya. Ayan. Welcome back sa aking channel. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Gmail account. First step, open your browser. Ayan. And then, type nyo google.com. Pag nagbukas na siya, punta kayo sa may upper right. Click nyo yung sign in. Then, may makikita kayo dito na create account. Click nyo lang siya. Select nyo for myself. Pagdating dito, need nyo lang i-fill up yung first name nyo, last name, and then yung username. Yung username, ito yung preferred nyo na Gmail account. Type nyo lang dyan. Ayan. And then, password. Pagdating sa password, may nakasulat dito, use 8 or more characters. So, ibig sabihin, yung password na dapat na gagamitin nyo is 8 or more characters. And then dito, ulitin nyo lang. Yan. Pag okay na lahat, na-fill up nyo na siya, click nyo lang yung next. Okay. Pagdating dito, hihingan ka ni Google ng phone number. So, lagay mo lang dyan yung phone number mo. Ayan. Make sure lang na yung ilalagay nyo na phone number is working pa. Kasi, isi-send ni Google yung code dyan sa binigay nyo na phone number. Then, after nun, click nyo lang yung next. Yan. Ito yung sinasabi ko na code. So, kung ano yung nilagay mo na phone number kanina, magsasend si Google ng code. Wait lang natin. Ayan. Dumating na yung code. Tapos, kung ano yung binigay na code, ilagay nyo lang siya dyan. Ayan. And then, click verify. Ayan. Ito, optional naman siya nakalagay, so no need na lagyan. Pero kung may iba pa kayong email address, pwede nyo ilagay dyan. For recovery yan. And then, yung birthday nyo, tapos kung anong gender. Click next. Ayan. So, sa part na to, pwedeng ito or ito. So, sa akin, ito na lang click nyo. Ayan. And then, click I agree. Ayan. May Google account ka na. Ito siya. Ayan. Para pumunta sa Gmail, type nyo lang dito, Gmail. And, eto na yung inbox mo. Ayan. Welcome to Google. So, kung nagustuhan nyo yung video tutorial ko, please like, leave a comment, and don't forget to subscribe. Thank you.